Broken down and turn the lights down low. Wow. Music on the soft and slow. Wow, 3 wheels mga lods, oh. 3 wheels. Ayan, oh. Wow po. Pumusina pa, sir, oh. Shoutout kay sir. Broken down and turn the lights down low. Sana all. Put some music on the soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. Astig yun, ah. Ayan mga lods, nandito na tayo sa may bayan ng Mangaldan. Pag kumaliwa ka dyan, dyan na yung bayan ng Mangaldan mga lods. So, kakanan tayo papuntang Mapandan. Uy, haba naman. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Suliyak ka. Tuwing umaga, mag-exercise. Nag-i-exercise si tatay. Na, bumabanat na. Yeah. Bumabanat na yung big bike mga lods. Oh, ikaw na one pa. Ito na tayo sa may bayan ng Mapandan mga lods. Trip Yo! trip lang. Sumabayan at sikat na ng bahala. Oras na subukan ang di ba nagagawa. Minsan lang tayo. Trip lang. Ayun, oh. Family rides. Ayan mga lods, nandito na tayo sa may bayan ng Nandyan ka na. Hi! Nandyan ka na. Wait a minute! Who are you? Hello. Nandyan ka na naman. Pasulap-sulap sa akin. Lagi na lang. Hello. Dito na tayo sa bayan ng Mapandan.